Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita itinapalabas, intabuya en nagitinaalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sa pada pabagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di manin nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito iti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw, tinimbaga bigat, nimbagal daw, nimbaga oras, karakayanon sa apada. Padaanan nyo, iti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Feli. No ni Mister kadagpukaw iti tunggal rabi, sa dinot na panana, kadito nagsubli, nakakapkapsot tilangana. Anyat inaramid na, anyamat aramid na ni Riz, anyamat aramid na ni Feli, wano ni Mrs. No kasto nagpukaw-pukaw ti asawa ni tunggal rabi, sagudayin nga ti surat. Dear Manong Nemi, iti ubingak Manong Nemi makikigtutak no dagaapa nga gaasawa. Imbaglagi din, tadatatang kininanang ket nasingpet da, diragap apa, adala basit sinusik. Dadagdadaya mudum ni nanang, ket ni tatang kunanan to, anyat kumanan, bakit, anamanin kaguram, anamanin basol ko, alagit pakawarin na kano da basol ko, kasi lata. Edi karo ba mi Manong Nemi, adan iti mamartek ng asawa, sumangpet ag karyar, tungpain ng tupay ti asawa na, iramraman ng tupay na anak na. Diyos ko, kung kunag itinakam ko. Sabi ko tainton siyak tag pamilya, kat naurnos to ti bangunek na pamilya. Sapay ko sapay ko Da kami, Manong Nemi, kinikasindig na iti ag best friend. First cousin kami, ag best friend kami pa'y. Nagpintas nga singed, sang kadi. Umay dito balay, numayra na panlangan, makipangan, nudaduma, agkayda kami maturog iti kwarto, kastamit numapanag di balay da. Nagkaradwarang kami Manong Nemi ti elementarya ken high school. Kinadada kami ti college, kunakanyak ni tatang. Ay, Feli anak, ikarkarigatan mi kininanang mo, ti panangpabasa mi kang ka, being inauna, kada kayo katalong agkakapsat, alakit ilalaim ka di tibunga tiling et mi kininanang mo. Saan ka nga maitultulag ko makaragitay agbasa dita, tuno ko hanggat agsikog, uno sa agit makitaray. Awan di magdanagan nyo tang, saan ko nga sayangin ti paglilingatan nyo. Agbasak, agturpusak, agtrabahoak, tumulong kada kayo. Agit ito nag-asawa ka nga Ito nag-asawa, tumulong at tupay lang kada kayo, kadagiti kakapsat ko nakas pagharikan. Kasi nututak baling asawa. Ala ni tatang, tsak pa mo ngam na sinunto, mati boyfriend ko. Isundot asawak, maminsa anak lagayat. Agananad kayo kinidig na,
Hamutultuladin ni kasinsin mo. Kinunamit ni nanang manong nemi. Apay ko na iti kastanang. Gayem mo, kasinsin mo, kakuyukuyog mo, awan madlaw mo kingkuana. Ilaasam mo nga libak na dapat madlaw mo kingkuana. Kuma, pampansinan na dagiti lalaki. Kahit nangasawan, at anubyo nan. Dinot pa sinungbatan, di bagbaga nga kras na. Ketsi ka. Nang, adumat dagiti agar-aram kanya ang mga ibagbaga I love you, agtetex ang awang pa kanyang data. Sakto lumaki nubyo, ito no, makapagturpusak, kanadang trabaho. Kanindon ready ako nagbaling asawa. Alagad sabi ko anak ko, sapay ko. Agbayso ti madmadlaw datatang kininanang ken orisyak gabuta agkuyukuyog ka mga ron. Nadagkat kami kanidig na manon ninyo. Wen, napimpindas nindig nang imsyak para kanyang ha? Nopay ko naman nindig na nga, napimpindas ka kasi. Okay, kastulangin. Sa mali tipindas mo, sa mali man tipindas ko. Ngayon napimpindas ka ko nakagsipot ta, apay ko nam, apay. Nung umaanda sa nga pulong lalaki, nga masabat ta, ket tunggal may sa kadakwada ket pagpili-pilian na, no sino kayat nakarata. Baka siyam ken ka ket may salang kanya. Uy, sigamat kasi. Aman, nagpigsa kami sex appeal mo eh. Umapapalaken ka. Di ka man? Iniadda kami ni third year college, manong nemi, iricursuming accountancy, inyamamon ni Digna ti boyfriend na. Kasi ni Edo, ti boyfriend ko. Edo, so na magbagkan kang best friend ko kasi ko pa eh. Wow, ayos meeting ni Feli. Si kakasi na ako, makatiman. Inyadayok ba nung name ni Feli? Ay, ni Feli, ni Digna ko nakuma. Abay, iso ka diti kakuyog mo no, saan tangang kuyog? Narigat mo ano, adda ka. 3 years crowd ako nada. Sa dinakayat, ganda, chaperon. Guwapo. Bagay kami. Nagbasbasa, met. Basbasa. Graduating yun. Kadi, umuna ng graduan ng sak. Data. Kasi, di mo pala papay di bagay ng na. Makulit nga rin eh. Kan kahit kumatan ng mapadas. Sinsin. Laksi din ka kasinsin, no? Kayang-kayat, baka umapal ka lang. Sige, date me. Sige, agananad ka kasi. Di pa nagadal mo, ipasnak mo, or ada boyfriend mo. Manipod mat idin manunemi sa kam lagkuyog numapang kami eskwela. Ento no kuan, nagpukawan. Ento pa gaawidan manunemi saan ko nakakuyog. Ba nagasalusudan to the anti-kanyak. No kasta nga lumabas sa kiti balayda, manipod iti highway, pag disagan kanyak, ti paglugan ka minibus, at danto basit manusumag ng metro kapag naak ng eskinita. Feli, mabit man lang balasan ko dumagas ka man lang, Sabi ka di, auntie. Huwag ka dito madmadlaw mo kayo, kasinsin mo. Dati-dati ka kuyog kayo, itakit, may sakang agawid. Pasaray, rabinto no agawid. Sa lutsudan nyo kung makingkuha na, auntie. Hisapo ya. Kasta una, iti panagungungit ni tatang na. Ay, awak lang atong pahan na, uno kapilan na. Nagbalbaliw matan di kasinsin mo. Adil mo balin anak ko, nga tumulong ka nga mang disiplina kang kuha na. Auntie, adabukod na nga nakin. Adabukod na nga desisyon. Man niya tagapunan na kastoy. Ada boyfriend na. Ay, sa lutsudin may kang kuha na katawan kanupay. Adda nanti. Graduating nga. Umuna na nga graduat. Jesus apo ya. Iyam amak ko, aman no maitulad ka rin duma kasinsinyo. Agbasbasa, to ko nagsikog. Muna saan ka rin lalaki kasinsinyo. Agbasbasa, mangisang pati masikog. Jesus apo. Bagbagan nyo nga na imbaganti. Ba nyo ta bagbaga akmat biing kasinsin na ken na gayam na.
Kat no kasta manong nemi, nagsasalita kami kiniya, digna. Kasyam kumadatatang kininanang mo, dangkil kaniyanti. Abay mat, pasari siya kasalita da, nagpagpakasi da kanya nga bagbagaan ka. O mati-mati nga raramida ka. Paano nyo kiniedo? No kasta nga, saan ka makita? Pasarag kating klas ka. Gagangay lang napadasa mo? Nagmayat si ka. Kaya't mo nga sawon, kasin? Saan ka ng virgin? Hanan. Makiboyfriend ka matin. Padasa met. Nagmayat si ka? Super. Nagmayat ni maitayok-tayo ko. Nada. Idilada mo. Nasakit siyempre. Ngayon itipidwanan. Apo. Gapata, insuro nakbad niya doon at aramida ko. Po, daramid ko. Po. Kasalasang ka mga muomas ka. Kasanunog sikog ka. Agus usar ka dik. Haan. Agkunkundum. Kasanunog bumtak di kondom. Saan ka tamat? Kanala ka lang data. Madilayak lang noon. May sa 1-2 bulan. Adumat na iti pagpaikatan. Adumat magatang nga agas. Kasinsin. Naman na. Abay siya katag-problema. Siya katag-problema eh. Pasensya ka no, kas pagarigan ta, agi kayakin ka. Ano? Kahit mo sawon, gubdandan ti pa nagkasinsin da? Saan? Panagsiningad ta. Agkasinsin talata. Saan na nga ron? Bahala ka. Baka ngamin mat no umapal ka. Hanak nga umapal. Ta saan nga nakakaapal dahil. Manong nemi, iti 4th year college akon sa anin ngayon tuloy pa ni kasindig na iti nagbasa. Gabot na masikong matgaya man da ito. Pagsasaritaan nan manong nemi, iti lugar mi, iti may panggap kang kuwan na. Gadnos ta nga kasama ka mga mangan, kadatatang nanang kanidwa kabsat ko. Ay, dayjay, ti kunak. Katsi ka, ha? Feli, sika matin sumarungag sikog. Samit anang. Apay, saan mo na iwanan dya kasinsin mo? Maiwanak ko mga ron. Kat nukasta nga sermonak kat ada ka nun bukod na nga naker. Ada ka nun bukod na nga desisyon. Kasanunog sikog ka ko nakat. Di na ka nun ipalubos. Paragreg na ano. Ang dakil matin dyan na, di kat kasano pa paragreg na. Digit kahit ang asawan na sayang ti manong atawan nga panagbasa na nga ginastusan, digit naganak kang kuana. Kahit na dyan nga nubyo na, nagraduaran nang. Baka no, kalpasan siguro nga makapasapol trabaho na, baka ikasarnan ni Digna. Agad anang arot ti pagtanagan ni Digna, plain housewife. Para awawir, para ananak, para awawir kadagiti agbaling anak na. Nasing pitong ata di asawa na. Sino na itang asawa na? Uno mga asawan tuking kuwana. Ay, bakit? Dahil tatikunada nga tao matlang ti mga aramid ti bukod na nga gasat. Dapat kinayat ni Digla. Sambat nga nagsakbay. Bagbagayan mat siguro. Ano giti naganak kang kuwana. Kas padang bagbagata ka na ito anak ta. Baka tumulot ka matanak ko. Nang awang pa'y boyfriend ko. Tadyak pa kayat na maki-boyfriend. Nung kanta naki-boyfriend ako, nakit, baka ka masulisok kang baka kastakmat ka ni Digna. Ngayon saan doon mapasamag na tatang? Na ornos to, ti pamilya nga, bangunan mi, ti pada, ti kaduak, ti lalaki nga na ikari para kanya. Sapay ko anak ko. Kang kanahin may bagbaga kininanang mo, asapay ko ma. Basta naman dumagasak, iti yan, dadig na manunemi, nakas nagagapu ak iti eskwela, iti pa nag 4th year college ko. Dakailan ti tiyan naman. Oy, kasin. Ay, kasin. Ana, doon maraganak mo. Doon ka nang kadwa nga bulan. Kat, kumusta amit na ido? Nadamit lang communication nyo? Nakastray ka ni trabaho. Pasari matumay po siya rito eh. Umay nasa sarungkaran. Agsibog. Sibog, mahalang pala't umisam ka nagkatawa. Ano ko ron?
Naragsak ka, nga gasawa, aganak, nga awang pa'y asawa na, di ka pa nagkasar. Siyempre, umunan to pala ipasangay mo rin at anak mo. Sakbay ang kasar kay kini Edo. No, ikasar na ka. Ikasar na. Ikasanunod na sa bali pa yung masikugan na. Kasanunod saan lang siksikat babae tibiyak na. Sisak lang. Sapay ko ma, pagsasawa nga rin tatangin na nga, sapay ko ma. Sapay ko ma. Kasi ka, agad siyempre, agbasa ka, agradwara, agbalin ang accountant, palubos di apo. Sika, agbalinak to nga ina. Naragsak pa ilaing manong nimi, idin to takas talang arod din, kasasahad na. Nga manang arod, ragragsakin na lata na, anapay nga arod ti mabalin na. Naging nga nagpas ngayon manong nimi, kat nagradwarak mo tin iti college. Kat maragragsakan siyempre, natatang kininanang, kandig kaabsat ko, kapot nakapagturpusak maglayan yan. Anantit sumarong haro din nga ramidim anak. Ag-take active board nang sakto ag-apply. Nung may rumar ko di board ko, awon doon ti problema. Unang kunada nga uri ado di kita graduar ti kolehyo, nagrigat matisar kanda nga trabaho. Nang, adot trabaho dita. Kahit mula kita trabaho. No, magbalinak to nga empleyada, mabalinak to pala sideline. Tapno, adad nga matuluwak diri kaabsat ko. Kaskid daw manong name iti best friend ken kasinsin ko, idi addan talo nga bulan, ti anak na nga ni Edo Jr. nagkalaysadan ken ni Edo. Kat siyak manong name ti maid of honor na. Nabindas kasinsin ko. Nabimbindas ngem siyak. Kunak ngem sa bali ti pintas ko, sa bali ti pintas na. Nagkasar ti simbaan manong name kat syempre iniyawid ni Edo ti kasinsin ko iti balayda. Asidagmat ka di alistok lang mapan sa rungkaran ti kasinsin ko nakas pagarikan no, mailiwak kan ko ana. Congratulations ka na kayo. Maki-boyfriend ka matin. Sa kalagasawan. Yan tangang katalamutan na trabaho. Oo, pati nakasirpat ka niya. Nagadado dita. Okay ka di man lang tagbaling asawa. Naragsak ka di man lang nga may isang asawa kinina. Kasi, kahit naragsak ka. Wala niyang makidan na kay kadagit din na kay kamangam. Narikat ka nung tinunos ti manugang kin katugangan Ang problema ko ni mama, kini papa, okay da kanya. Awang kas ti makilasin kasin. Dari magbaga kini Edo. Kaya ko kumakit. Dito lugar tayo ti pagbalayan mi. Hindi na bimbinas pa Dakit kita mi dito nga lute. Nalaka lang. Sundot pang ipatagdarin mi ti balay mi kini Edo. Amom, oras sa anak na graduaro. Sa anak mo nagbabawi. Gabot asawa ko ni Edo. Kaya napindas ti trabaho na. Di may isa nga party manong nemi dito ko nga nama mo tinamagpitik ti puso. Hi. I'm Norman. Norman? Siyak man ti Feli. Matanda na karating nga party, tasak ti imbaon ti kumpanya pagtrabaho ak. Kumpanya? Nice meeting you, Feli. Dinawat ng cellphone number ko, Facebook account ko, manong name nag-friend request, inaccept ko nga dagos. Oray no, dakam lang ti asideg, iti dahita nga party, manong name timipon ka nagitipada ng nga lalaki, lapanag medyo yan nagiti babae. Agchinchinat kami. Hey, ada ka dito party o no? Ada ka dito nagdibalayo, makichat-chat. Kung nakanyak manong name iti ko opisina ni Vanji. Ada kami na mamok. Ita, chat na, makichat-chat na kanya ko. Di kami lang video call. Video call ka iso dahi dyan Ita magandang di mo pa nasidganta magsalita kayo. Di ka ba ba nung teirama mga chat na chat?
Nadumatan da kita naman mo kalalaki manong name ikit kachat ko, katintinawag ko, katetext ko. Ngayon sa balin Norman. Dado ka din di ko nadangal. Love. Ngayon mainlamak. Iti lalaki nga nagan na lang di amok, Norman. Nabindas ka naman nung name iti posisyon na iti trabaho na. Dakdakal ti sweldo ng imsyak. Sa bali matindi magbaga naman no. Amam, no siya ito tag-asawa. Diyan kaya pagtrabaho wala ti asawa. Kasi pagreganta siya ti asawa, api ko man diyan trabaho. Kasi nung ti panang tulong ko karag di kakapsat ko. Doon adan anak mo, anak ta. Awan sa baling aramidon hindi mga sikaso, karag ita anak ta. Siya klatan tagtrabaho. Dakil ba't sweldo? Apa yung siya ti pagi magbagam ka rin, ha? Amay, ada ka di relasyon ta? I love you, Feli. Kinuna naman nung name, hindi agsangsahong kami manin. Sorry, Norman. Ngayon siya kahit tikastoy. Nga niya. Bayam, tumaik to di balayo. Promise. Kasano na dasawam? Akong pa'y asawak. Dakit baba ng garam no? Dan asawak. Girlfriend mo. Ada idi. Yung saan kami nagkatuluyan. Ada kampay lang di college. Ada ng relasyon mi. Hindi nakapag-graduar kami. Napansa di Manila. Diyan, nakasara ka sa Bali. Nasakit. Nasakit, siyempre. Isot yung bilang ko ang first love ko. Ngayon saan gayong isot kagasat ko. Kasi siguro kagasat ko, Feli. Idida mo manong naming o may nagpasyaran ni Norman dito balay. Siyempre, pakita naman ati panagdaydayaw na kadatatang gininanang kasama tayo ni kakapsat ko. Numampay siyak lang tinikan na iti chocolate and flowers. Iri makapanawan manong nemi ni Norman karita nga umuna nga umay na panagpasyar kanyak nga panakamamuna iti pamilya. Inisod ka nagdatatang kininana. No jak mariro anak kat isupay lang ti imay dito balay nga nang pasyar nga nangaram kang ka. Kadi nang yang basbasa ka paritak met di kiti babaro nga umay dito yung mang pasyar kang ka. At nakasano. Agat chiko da nga, agat sigarilyo. Hindi mo tanda naggraduar kan. Kadadang trabaho, agat awang matanda umay. At adidakat mga bain nga ron nga agarim kan ka professional kan. Iso ka tricycle driver, karpintero, kotsero. At dapat kita ang trabaho na. Ditarakat mabainan nga mga aram palakan ka. Din to ni Norman. Napindas ni trabaho na ako nam. Untang. Ano't mariknam kang kuhan, anak? Saan nyo kadikayat? Di isukas pagarigan. Nagit sama na. No talagang isot iba't patag mo. Bareng ano saan nga panagin ko na, di pakita ng kinapakumbaba na, kinasingpat na. Angem sa mo nga basta sumbatan nga nalaka, masapol nga adalam nga na yung bagtarik na, kan sintiran pa lang, imbis ti garemisuna, amuam na anya di family background na. Itatang mo. Talaga matakas na tinong mga ramidem. Hindi nga may bakit. Wen, lakay. Inamok editi family background mo. Nasingpet ka. Gidam, nasingpeta. At nasingpeta ka talaga. Napuutan nyo ka din nga yung binumak ti Napuutan nyo ka din nga inungtak mo no, kinaapak ni nanang mo. Manong nemi, medyo pinarigat ko ni Norman. Kunak, agsipod ta. Naman nga bulan sipod da, agar-aram, ngim sangko pa na enaklon. Kunang arod, di kiti kopi sinaak. Ay, sus, apo, ay, ano talaga nga ayatem, saan ka nagpakipot pa ay? Kano talaga nga mamati kang iba't patig na ka? Di kiti dadumad ta. May sangal daw, talong aldaw, makalawas lang. Ondan, siya inam nga bulan. Baka makatawan, di mo pa inaklo ni Norman. Ang mga mabanog, mauma, ibawing natin sa balit panagayat na.
Vanji, no talagang ipatpatignak ti lalaki, ure ka sa no kabayag na. Unang mabannog met ti ayat ka. Ano yan? Mabannog met ti aya. Kasabulan na tagina na. E di may sangal daw manong naming simang petak diti balay sinabat nak ni nanang. Abay nang, ada ka di daki sa napasamak? Ni Jun. Abay, baka, ada sa nga ili. Babae. Nangitaray ni John? Saan pa yan nagturpos Nagturpos to pa lang. Kasinsin mo nga Aida. Isot na Aida, digna ko na yun. Ay, digna. Hindi makastre kak sinabat nak ni digna manong nemi inarakop na kang sangsangit. Kasin, apay. Kailam tilangak. Oh my God. Balak ay, bimtak ti bibig mo. Limit ang ti. Tapay yun na masama. Si asawa, ni Edo, rangranggasan na. Oh my God. Kasin, masyanak man kan katikas ti kalangam. Sa sino ko mga harot, saan nga griri? Sino ko matisaan nga mangsalangan kang kuwana? Tapay, napiedida mo. Na siya at isuna. Masapang ang sumangpat nga gapot trabaho na. Iri agangay. Nanadaw mo nga sumangpat. Iri ko na tapay hindi ka dugon daw nga saan nga sumangpat. Kunak man ang simina kay ngaminin. Sampay, di namat kayat ng gatangan tilute. Di namat kayat ng mga sumina kam tibalay. Konsintidor mat nagiti katugangat. Tagpagpakasya kanakuha nga pagbagad na tanak na. At nanakam na ko na naman. At nababahay ti asawa. Feli, babaero ti asawa. Umangas-angas sakit na unang manong nemi. Tsaka mo ti mabaling kong isumbat. Kasi nataramid Sabi nga siya, umaya mga pagdamagan noon yung taramidam. Napanag mo din kadatatang kininanang kadanak ko nada. Talawan mo ko nada. Rumigla nga. Sagbay nga maadaan kayo ti may kadwa nga anak. Kaya anak mo ay awan na ti katugangan ka babae. Sus apo. Anang arod? Natirabidek. Tong palam na kita naganak ka. Alam dyan mo na iyawid mo nito balay jabadayo. Pag ano mo ti kas kini Edo. Nga da babae na sana ka pala dangran. Diyos ko aya. Para ti ado na kita magmangin ko nga ti babae kat saan nga naskan nga dangran. Saan nga tungpain. Saan nga sipatin. Saan nga no di kat ayaten. Dungdungwin ilalaan. Ano aramid din ni Edo ken ka. Namin ano nga kastoy? Namitlo na ako na ginabil. Namitlo gaya man. Oray no, ready mo na parang kamil na ka, anat na pasamak. Siyempre inay-ayo na. Kalapasan nga naagasad ti black eye ko kin nyaman nga makakitaan ti panang kabil na kanya. Ket inay-ayon ak manin. Sa kay manin nagkaida. Bisito ni Rinuman sana kay manin. Si Rinuman sana ka manin. Naitayok-tayok kayo manin. Dati bagbagam idikit. Dati nagimas ti maitayok-tayok ko na. Malipatak tumanin. Hindi pa nagkabil na kanyak. No? Rumromansain na. Jesus, my God. Kasin, talawam laingan. Talawa mo. Ito na minsan may
manin pinasyar manong name ni Norman nadlaw na kasla nalami isak. Imbadlaw ko manong name kasla jakong kayat nga umay nakpay pasyarin. Ada ka di madingan na aramidak. Awan, Norman. Sana ka di langam no kasta nga pasyarin ka. Naganay ka. Uno masakit ka? Abay nga di ka pag-check up si doktor. Awan, sa bali kami di pampanunote ka. Mabutengak. Ano kabuteng mo? Mabuteng ka kaniyak? Nadya kasinsin ko, nakakaasi. Inistoryak manong nemi kini Norman no kasano ti kinasingad mi idi kinidig na. Ken inistoryak no anya itan ti mawas pasamak kang kuana. Nakakasimot nga ron no kasta. O nga ron. Nasingad kami eh. Nagkobingan kami. Da kami ti kasisingadan nga kasinsin. Kasinsin kami, best friends kami. Sala medyo limo kay kinasingad mi di boyfriend na ni Edo. Ta ni Edo di na kahit di naman kano kayat kada chaperon ni Digna no kasta ng date da. Sa nga nakapaggraduar nagsikog. Nga naggraduar ni Edo na danti trabaho. Diya mo kakit naragsak da. Yung kasi yaman bum tak tibibig na, the black eye na, dutlitem na. Nakakasing ang kasinsin ko. Mabutengak. Ang mga numitulat aking kuwana. Saan to nga papasamak na ita? Ano datando tagasawa, Feli? Kastama ti bagbaga ni Edo, idi? Nasingdagdag ni Edo. Kahit mo asawan na. Para kang ka? Agpapadag nila lalaki? Kanya, ti babae, saan nga rumbing saktan? Saan nga rumbing dangran? No dikit, arakupen, agkan, aprusan, ilalaen, ipateg. Ngay so ti kapapatgan, iti may isang lalaki. Kada kami nga lalaki, da kayo nga magbaid, da kayo ti kapapatgan, kada kami. Nalisto lang tag sa utikasta, Norman. Baka no. Naapektaran kami, di pa nag-arim ko keng kay, di ba mas pasama kiti kasinsin mo. Pasensya kan. Awan ka sa teksakbay. Mabaling ka doon sa sudak katsong batam. Anya talaga ti marikrik nam kanyak. Norman, ni katiting awang ka dito mariknam nga ayat kanyak. Norman, saan kong lipakin? Agrugbabak kang ka, agad mayrak kang ka. Nagwapo ka, nasingpet ka, napakumbaba ka, napintas trabahom. Ano pa na nga rin ti ururayem? Abi nga samo nga ituloy, kan pasantakin ti marikrik na mga ayat kanyak. Panag-admire lang. Panag-admire. Awan ti mabaling ko no, agbuteg ka nga makaklon kanyak. Sanak na rin na nga baybayag. Marlon, pasensya ka na. Naapektaran na kami, hindi pasama ti kasinsin ko. It's okay. Marbaring ang mamoto ti lahat nga panagbuteng mo. Baring to, okay tumit lang ti kasinsin mo. Ngagbalbali tumit lang ti asawa na. Agbeto na kaya naapektaran ti panagharim ko ken ka. Iti mapaspasama ti kasinsin mo. So nakarkaro pa nga magkapsat ngamin ti mariknak na kinasingin na kanya kay. Asla sagsagabaek mo ti sagsagabahin na. Amo ka mawatan na. Nadanak na ti makungko nga best friend. Ang saan ko unay nga sineryoso. Tapos saan na ka maapektaran. Sa bagay, okay na isunat. Shoot lalaki, ti best friend ko.
Manikpud idi manong nemi ang panangibagak ti kasjay kadidi nga manang pasyar kanyak ni Norman. Ne, mamanumatin tawag na. Sa nakbatan mo may pasyarin. Idin to ta idi manong nemi arig na inaldaw nga tawagan na, kumustaan na. Every weekend nga masyarin na. Ita ne, makabulanin. Di madlaw may pumasyaran. Di madlaw tumawagan. Nagproblema ako na Nemi. Tila masarsarakan. Madlaw dananang kinitatang manunemi ti pa nagproblema. Ano mapaspasama kang kahapeli? Agraduardo ni June. Adan tumatang trabaho na palubos ti Apo. Ni ading mo, Tiburadek ni Bunso, sumarsaroon to. Kaya doon trabaho ni John, awan doon ti problema mo kiniya. Bunso, nintun John ti makamo. Mabalimot tumatin di mag-iasawa anak. Kasi no mag-iasawa akit akong pa boyfriend ko. Nang, di mo ba lang maklunan ni Norman? Norman, no. Di ko di madlaw nga na. Nabayagang saan nga pimasyar. Kan saan nakbatin na tawagan. Ilagit apeng nga ron gagsangit ka. Di ba't patag ko ni Norman? Kinapeng nga ron nga di mo ngamin inaklon. Mabuti nga kami, di kasi di nga mapaspasamag kiniayin. Nidig na nang... Sus, maapektaran ka di mapaspasamag kang kuwana. Natanggan tumat ngamin ti ulo di kasinsin mo. Ibagbaga na ginaganak kang kuha ng pumanawan. Ang imdya ka mo Baka no, makulding laing ni Edo isuna. Akit bayat manin, ituyak na manin. Saan ang tumanin kabilan? Martir. Dadat makungkuna ka martir. Nanang, api matan, saan nakapaspasyari ni Norman. Di nagmatantaw tawagan. Katawa, tinakatawagan na nagsikat mang tawag keng kuwanan. Nakababayin, masakbatin, tagkamat keng kuwanan. Dua bulan manong Nemi. Naging ka nagring ti cellphone ko. Isot tumutawag. Norman? Hello? Hello, Norman? Norman? Hello, Feli? Kumusta? Kakastoy. Agtrabaho. Pasensya ka na. Nga niya. Ngayon taakla ka tumawag. Tabi namin. Nabayin yung jack nakita sa cellphone ko. Ha? Binulot ko na ti cellphone ni ading ko. Ita lang ang masarak na ti cellphone ko. Di ka matawagan ka pa. Diyan may kabasa ti number mo. Napukaw. Di amok at nalipatak itirawar ti balay sa ako ti balay minga da nakapidot. Gayam. Naragregayam ti sirok ti katrek. Nakaubat nga ron. Api nga ron nga saan ka nga pimas pasyara. Busy ang trabaho kaya da komperensya nga inatandarak ng Manila. Hindi ka matawagan tapno ipakaamok ko ma. Amo mat dito'y balay. Pasensyahan. It's okay. Nangard kong kunamon saan ka tinatawagan kan saan na kami pimas pasyar. Kura kakit. Nauman. Imbawin natin sa bali panagayat na. Kapag siya manlangin aklunin. Imbawin mo? Sino? Inaklon na kan? Tunano pa nagkasaryo? Uy, atindahan, umatindahan to umay kung to imatangan, ti pa nagkasaryo, ti babae nang isukatam kaniyak. Talay, bagbagam. Umay to pa masir, Rabi. Sige. Kumusta ganyan kasinsin mo? Bayagan nga, wanti
damag ko kinuha na. Kata, pasyarang kami na. Bisyak mo at aksipagit batin nung kasta nga galasing ko. Manong nemi at least na bang aran tiriknak. Kung nadatatang kaninanang, aklo na mo. Sige nang, no may pumasyan no rabi, aklo na ko. Manong nemi, saan lang flour can chocolate itinted na. Adabing pasarabo na kaniyak. Para ka. Eto'y. Sing-sing? Pwede ka rin kung nakumangim. Di na pisinumbatan. Engagement ring. Mabalimbet. Usong bata ng itan. I love you. Feli. Saan ko tutultuladan ni Edo? Saan kanto maitulad iti kasinsin mo ni sumanti pagbutbut ngam? Sa anak to nga magkarelasyon iti sa bali. Nipitik kat awan to terabing kakastakin ka. Ilalain ka, ayatin ka, agkan ka, arakupen ka, aprusan ka. Kaya regam ti may sang natay. Adyak pulos kayat nga masaktan ka. I love you. Norman, sabi ko ma. And I love you too. Naging narakop kami manong nami. Nasalang arakop. Nagdagat naglanang pa, hindi ka dibig mi. Hindi mo na agundaway manong nami nga maramanak mo ten ti bibig ti may sa lalaki. Ti bara nagdibibig na. Ti samit dagiti agek na. Ti bara dagiti apros na. Naisang sangayan manong nami ti marikrik na. Malagip ko lang aron ti istorya ay di nidig na kasinsin ko. Nakasta nag-date na nag-check-in kini Edo. Ang mayat nakaragragsak ang istorya. Maitayok-tayok ka no. Indon ka anumat ka tang itayok-tayok na manong nemi ni Norman. Gamutan ng trabaho ko manong nemi ni June. Nakabsat ko. Karisod pang tulong kini Bunso. Manong nemi. Injaya ni Norman Ticalaysa. Will you marry me? Norman. Ang mga no, uwan ko nak, pagkatapos matulag Ticalaysa, isunto pala para kamamuk ka lagi di parents mo. Nukas pagarikan takid daw mingo, umay ka mga asawa. Meaning, kahit mo mama mo talaga ti pamilya, sakbay nga aguin ka. Numabalin. Sige. Agbalin ka surpresa kadakwada. Kabuta na ba igbatin nga bagbagada nga asawa akon. Umpay tinyam amuk kadakwada nga kasukat da di first love ko. Tani Vina, di first love ko. Estudyante kang balang idi. Ipaspasyer ko di suri di balay. No adang okasyon. Kurak namin tinakam ko kahit sa akong tuloy iyam mo, ti babae, karagid na ganak kanyak. No, matulagad ni Kalaysa. Tapos sigurado. Em no kahit mga mamumuitan, orin doon Domingo. Umay kam tuan, tapno, mga asawa kami. Oh, kitam, di ususto di ko na. Nasa ako lang mamamuitan, ito nang matulagan ti kasarta. Hindi, umay kam to no. Ito no bigat. Umay kam to tagasin. Nawasan ng pangupsinaam. Ag-dinner kanto sa Jibalay. Sige. Mamamok pa yan muna. Iti pamilya. Sakba yung manukutak. Iti ko na rin jaya mga Kalaysa. Hasta nga rin tinabasamak manong nemi. Imay na kinala dito yung pagubraak. Kalpasan ti office hours. Nagkalugang kami ti Kotsena manong nemi.
Ayan, yawid na iti balay da. Gagangay lang ti balay da manong nemi kasmet iti balay mi. Nabibidas na ti balay da. Tatangkin na lang ti awag mi kadag iti parents mi iso na kit papakin mama. Gaya manong nemi nagbadpada ng empleyado iti gobyerno. Manong nemi niya Norman iti agadi iti borodek, babae iti borodek, iso takenten nga adan asawa ni manang nanginaunan. Nabara manong nemi iti padang welcome kaniyak da papang kinimamang na kandigitiya duwa akabsat na. Ta kabalay da manong nemi ti adda asawa nan kabsat na. Nagsahong kami. Nagsahong ka kanangan, nakidirer kadakwada manong nemi. Madlaw kong mataragsak da. Nagistorya nga rod ni mamang na ako nana. Amom iha, nagproblema idi dato anak mi. Maghana ti problema na. May panggap iti panagbuting mo, tadi mo kaya't nga maitulad ka, iti kasinsin mo, nga kabilin ti asawa na. Magana ka na kami. At nakalintega mo, magbuting nga kasyay. Kung namin matkangkuha na, nga ipanegnek na. Nga, saan mo maarami ti mangtangran, iti babae. Datatang kininanang ko, ma'am, kit di mi penaputan hindi nagsinungbat da. Dati grabe. Dati gagangi lang, agdayamudom ni nanang, ay ayun tumot nga dagos ni tatang. Kastamat ka ni tatang, no, saan na nga mapakustuhan ka ni nanang. Gazilant makitkitak kadakwada. Kada kabimat ka naganak ni Norman, aw matirombe nga pagapaan mi, kapag nasingpet met ti ama, dakitan ako, kada singpet akmat. Saan nga nagpababae ni Sir? Haan. Mabalin na isa pata. Ket dapat kang ganay mo babaga ka ni Norman, ng agasawan ton, agbalin nga na siya at nga asawa. At sa sino nga ti mayat, iti nariribok nga pamilya. Nung mampay ado dito, dagiti nariribok. Dagiti bakong ko ng broken family. Dagiti martir. Dagiti amuda lang arudan nga sa angarumbeng, aramidan na pailaeng. No apay ngamin nga dagiti asawa nga di mapapnet. No apay mat ngamin nga dagiti babae, por de los buenos nga tutupad na ti lalaki nga da asawa nan. Manong nemi mapnekak, kan talaga mamatiak. Ngawang pulos ti panagin ko na. Adano-adaman problema ti pamilya, da Norman, madlaw mulat na. Tadadig ti daduma manong nemi nga saan nga no urnos. No sandang agagandan nga mangan. Deta, saan nga no urnos ti pamilyada. Adog ko nakastakit, por de los buenos. Natulag nga rod ti kalay sami manong naimi kini Norman. When? Iti kondisyon ko ken kuha na manong naimi may lasin na asigod. Suminat asigod ko nam. When Norman? Yes. Ganabot no na. Iti nabayagan ng managtrabaho. Nakaurnong akon para ti house and lot. Yeah? Ang peso? So nalayan nga house and lot. Nasan ta pa yung makumpleto dagiti alikamen. Kurang no kat kwartak. At damat saan ka ba sila kwartak mabaling ko itipon? Saan ko mata problema nga tulungan dagiti parents ko, damat ni June nga makamukin ni Bonsomi. Hindi, kalbasan di kalay sa. Tumipong ka pa lang ito balay. Kalbasan na. Marugyan ton ti panakaramit ti balay ta. Kompleto ton ti bayad ko ti lote. Ino to Ito asalag ti balay mi. No mabaling ko, makit Jack may ito yung kadagiti parents ko. Anong ngot kabuting mo?
No labsam sa wakit walking distance lang. Asa di madlaeng. Awon pa iti 10 minutes nga travel ti kotse. No mapan sumarong ka ti balayo. Unos tricycle ket awon pa 15 minutes. Ikatamtan yaman na po nagbutong mo. Sweetheart. Saan kung itong aramig din ti pagbutbutungan? Sagbay ti kanlay sami manong nemi kani Norman imay pimasyar manen ni digna dito'y balay ket manen. Sampay nalaingan manong nemi ti sugat nga naramid manen ti asawa niya. Apayan naman ni tarantam kasing. Umay ka man nagsaludsod doon niya taramidam. Umay ko lang penken ho. Talagang nag-asawa kan. Nag-asawa ka man ton. Kini Norman. Samot nga rin mabaling nga siya tim. Medyo honor mo. At si ka, hindi ka niyak. Amot nga rin nga mabaling na ta. Ano, asawa mo. Nakakita akon. Abay, kastama din dinakam. Gus din nga. Rangrangasan nak ni Edo. Hindi, yung kanina na insinan ng babae na. Insinan na nga talaga. Tamang tinaramid ko. Balakad na kanyak nga. Ilaban ko ti kalintig ka kas legal ka asawa. Rinaot ko ida ko nam. Naduktalak ida. Napang ko dinalo ni tinangi kasaraan na kanya babae na. Nagskandalo ka. Himbag matasangan, dadang kinabil na ka ni Edo. Amahan. Ananawaan mo tigiti parents na. Kakaasit, inaramid ko di babae na. At batit, balabatit, cute. Kinugta kong tarak ko na. Nagsinad ah. Di mo gidigit. Saan nang nga ulitin tag babae? Ad naman sa bali. Pinanggap ko manin nga. Mapan rautin ti babae na may kadua. Nanaragsak ka. Saan ka naragsak? Sa akla naragsak no, kasta nga, rum-rumansain na. Malipatak mo amin na problema mo. Ay, kasi na yan, di mo't ngamin tungpalen, ti bagami kan ka, italaw mo, di anak mo, tagnayad kan sidong naginaganak kan ka. Anak, panunot ma, usar mo ta panunot mo. Anak mal alam, ore man no, para itayok-tayok na kanya asawam. Sana kang tumat itayok-tayok kakabilen. Ano serbina? Kahit mo kas pagarigan na talawam. Ha? Awan ti mangkabil kan ka. Awan tumatin ti mangitayok-tayok kanya. Gaga. Amo no saan ka agtungpal ka na kami? Amangan no, mapapatay na kanto di asawam. Di mo madalang tamagim. Awanan di pintas mo. Dahil ang ordi ka po na nuaping isukat. Masukutan nak di asawa ke. Isukat ko nak. Awanan di pintas mo na tati. Kano babae nga makabkabil. Nanti ko na dan? Kasala natin, ikan nga nalaes. Hanya? Nalaes akon? Tapos nakanot kayarig na ti tao, tayo babae nga makabkabil. Tapos ikan nga nalais. Iso nga, awanin tinteres kang kati asawam, gabot na nalais kan. O, pingarod nga marumansa, nagplatan ko. Pag gusto na ka lang, no, ako ang kagriri. Ang manadang napatpatag di babae na, ngimitisi ka, iso nga talawa mo. Kaman kasinsin. Adaya, puli tayo nga martir. Nagkalay sa kam nga road manong nemi, kini Norman, kat mariknak naragsakak. Magitakmet ni ragsak, dagi naganak kanyak, kan kakapsat ko manong, kan ragsak, dagi tinagkamangat. Kat sapay ko ma, nga ususarin datatang kininanang, usumat ususarek, sapay ko ma. Tasana kam itulad kinidig na. Sapay ko matamatong pahal ti asawak, dagi ti karina kanyak. Sapay ko ma. E di dumtengen tirabii manong nemi na panagkailak
nga mangitaya ti bakik iti asawak, gabot na may sakpay lang ang virgin. Naibagay launay, iti trahe ni Buddha, iti kunana nga purity manong nemi. When, idada kami iti siled mi, iti balay da manong nemi. At ang kapasit pa nagnervyos ko, dati arakupan na asawak, nadlaw na nga nagtagtagargar. Awan tiras ka ng kabuting mo, sweetheart. Awan tiras ka ng katagargar mo. Nervyusak, Norman. May katulat ang nervyos mo. Intun ma-restorik nam. Intun marik nam di kito nga pros. Norman, ginigtot na kapay. Nagbara, tatagolap mo nga na yapros iti barokong ko. Ada pala nervyos mo? May ikatin. Norman, akak daga di bibig mo. Bibig to bibig. Ikaw na nga lips to lips. Naikatin tinervyos ko, iti taamok batin nga balsen da kiti arakop ken agek ni Marlon manong nemi. Naputak langin nga agpadpada kami nga lamo-lamo. Uwen, dinigos da karagiti agkakabarang agek iti na dumapas sa tibagik manong nemi. Uwen, inasak-asaknan ti birhen nga magik. Ti dua aturod a birhen manong nemi. Kani masak-asak pa yan, manong nemi, iti kaladaan. Isunti mo nang imasak-asak, kani isunto tagnanayon. Isu pa yan, manong nemi, iti muna kanagnanayon, ngagbatok-batok, kini suor, tinagbaitan, di kitinawas na nga legs ko. Lapdak man, ti asog ka na ring eng, karagidi bibig ko, ang imbolontaryo, manong nemi, nga sumungaw. Saan ko maliklikan nga malagip, ti kasinsin ko. Kasi kaya hindi magbaga na nga may tayok-tayok. Norman, Feli, I love you. I love you more. Noan niya't inaramid na, manong nemi, inaramid ko man. Wahin kasladang amok, kasla nakasusuro ako, manong. Inagkakmet, manong nemi, ti macho abarukong na. Pinadas ko met, manong nemi, iti nagus-us, iti alunan nga unas. At damat amarugso tiriknak, manong nemi, namangin ko, iti asok ka na eng ni Marlon. Marlon? Norman ko na ko. Norman. Feli. Ngaytan manong nemi tinangrugyan, teko na tayo nga panakay tayok-tayok. Narugyan, manong nemi ni patakder, ti balayming, iti kinatang ti asawak nga lute. Hindi pong kumeturnong ko kwarta, panong nemi tapno ng kasta, kita may nayon, magastos para kay patakder, iti medyo na pintas, panakalan ng balay. A dream house, ako nak. Manong nemi. Namampahin, tsak ba't kaya't kumati adu nga anak. Ngam ko natin asawak, hindi pakita natin plano. Dito ti master bedroom. 1, 2, 3, 4. Nga kwarto, may kalima ti master bedroom. Talong anak, may isang guest room. Dito ti panakasalas, dining room. Doon yun. Nagpintas. Drawing na laing nagpintas. Nalaing ti architect. Nga nangaramit ti plano. Mano nga bulan? 3 to 4 months. Nagbayagan. Busy ngamin na contractor Ano project na. So nga, ngayon no, may pinsan nga ramidan da, mabitlahin. Maganatan akon. Sige, maganatan ako matun nga madanti anak. Dandanin, lalaing mga ngamin. Malpasan ti balay mi manon nemi di adda nagpitik iti saklot ko. Nimpadamag ko kenkuhan kat kastoon iti reksak na. Nagawid ak man si marong kari ti balay manon nemi kat kastoon iti reksak man di kiti naganak kaniya.
At ang tungarod din apo ko minukasta. Dantang. Namin ano ka nakamatin nga kinabil, ti asawam. Minanang may, tatamagit tayo nga lamat, kahabil kanya. Iba ka sa kalasawarang ka dito ng malaingan. Nadungo ti asawang nang. Nung saktan nakman, anak ka masaktan. Nung digat maimasak. Nung gabuan nak, kinaginabu kami. Idilada mo at sakit. Saan matin? Kumusta ka matin, John? Manang, sakto matin sumarunong ang asawa. Inya maumukon kadatatang kininanang ti asawa. Agrador matin ni Bunso. Alakit na mo yun, anak ko, maragsakan kami unay kininanang yo. Ta makita min, ti panakaedad tinaranya ka masakbayan nyo. Nilangin Bunso, ti sampay nagturpus nga magturpusan. Kaya daw may kininanang yo. Sabi ko ti maasawa yo kat san na kayo asaksaktan. Si Kamad John, di kantog bababae Wantang. Pwede kaya't ko akit naurnos ti bangunin yung pamilya. Naragsak kamtun nga matay, no makita mintun nga talaga naurnos ti biyagyo. Nga patay nga magbagayutang. Agayungan kay tupe ka nagdi po kuyo, itituod. Ay po. Sabay ko madamadanon ti kastan na. Nalpasan manong na mi ti balay mi. Pinabindisyonan mi. Inibintarak ti kasinsin ko manong. Ni matendar iti padaya, party, iti house blessings manong. Ni matendar. Api siksika. Ni Edo. Bagak ang nadapapanak ko na. Di anak nyo. Sa may napalubusan di katugang kang babae. Adadapi ka din isot mga aywan. Isot ti panakaina. Mabi ba at awag na kini katugang kang babae. Isong ano, adaranta kidi nga mangpano ti asawa. Saan kumitugod ti anak ko naglugo ka ni palubos mo. Kanot na o di nga pinakirabin na ka ni Edo. Hindi sa nga Domingo. So nga naimbaga na yan. Sabi niya suot mga kapi kanya. Batuak ka. Natamaan na minsan ni bukot ako na. Kahit adada nga. Kabilin na ka no. Bumalas ka. So sino ko man tisang bumalas. Nagagasgasat ka sinsin. Adabahay yun. Na kami, magkikabalik ang pialaan. Dadat imbagak kang kaide, masabol na masisumina kayo. O, mati patakder, mati, aramatin mo nga, pangipatakder ti kwarta, balay. Kasi sweldo na. Pagbabae na, pagbisyo na. Makikigema kayo ti kwarta. Nga, hindi ka asat mo kasinsin. Di kantuman kami nagpiling, hindi na siya. Nakasarakam lang ni Edo, in hotel na ka, deta, may tayok-tayok ka na kan. Tinongpal ko lang mga nagdibilin mo. Pamagbagam. Ang kasan, bidi na napadasa ko. Siyak pa yun, mangamis ki ni Edo. Deta't maalalam ka. Kat si kakakasin. Nagwapo ka na pintas ti posisyon, pagtrabaho ti asawang. Dinto nga tagbabae. Sabi ko tasaan. Oh, para makita, imposible. Awan ka no ti lalaki nga di agbabae. Kotseron tupay, basureron tupay, ada asawa na nga dan tupay na chicks na. Sa balin na normal. Nga ta, manong nemi, agyan kami dito'y balay mi. Edita, naglibak mo ni trabaho, kabot na talaga nga, dakailan ti tiyan ko. Uy, manong nemi. Dito yak, balay, palubusak, ti asawak, mabanit yung bisina. Inakon, sweetheart. Ingat. Di ba nagmanehom? Agawit ka masapa. Ay, kasla sampay lang ang balay, di balay ta. Tapi met, napinis matindi ko niga. Kompleton. Ali kamen. O, may tinapindas ng salas set. Divider. TV, nagbasit. Di kahit ko kit, nabindas ng salas set. Takila TV, ti dining room,
Masabol nga dining table nga pintas, oven. Kahit ko ti oven, tapos may pakat ko tilain ko agluto. Mag-bake. Oven, sala set, oven, dakkel nga ref, dining table. Ano ba Dikiti kwarto. Dikita madlam master bedroom ti ada katrena. Kasi ano nabiglang adot anak ta pagdaan na nga May amtam. Ikarigata kapataudan namin na kita. Kinuna naman nung name kat no kasta ngagsweldo. Sweldo. Mahit kuryente, danom. Hanta ko na naggasgas na kuryente Dato lang di sweldo. Isen, nailas di tadi kita dadumang deduction ko. Tunano nga rin nga, mapataon di kita kayat ko. Dati pa para kini baby, isut your orno nga. Agata ka kung kadagiti ka sa pulak, ito naganakak. Dikiti bado na, gumatak pa yung tikrib na. Tinaduma pa Sige, bam to bumalak. Manong name, tas lada kurang na, kasta ti pa nagrik na. Nung kasta sumarong ka rin nanang, kamusta ka, anak ko? Yung ka man lang pa-check up na schedule check up mo. Wanang, yung pa-check up. Ala kita. Kumusta? Ape kas langam. Langak ka niya nang. Slasang ka naragsak. Kaslata kurang na kami Kurang na nga niya. Ang peso nga nandaan kami, di balay. Ngayon kita nyo man? Kawaw. Ano nga kawaw? Awan na gunag. Kanapitas mo dito gawin dito, salas Nakaya tikas tanang. Mas ladya kurso na ito interior decoration na. Kita sikat makamu na. Kaya nagserbi na nga, dati-dati mo nga among tagurnos kan magpapintas ito nagtibalay tayo di. Nakaya tikas sa kortina, ngumatak na pinpintas. Kaya maumat ihalak. Isagsaganak mo na ito kwarta para iti panaganak ko. Akit, nagserbi na nga napin sa trabaho, kadsweldo sa asawam. Hanga umanay nang. Kasi makita yun. Kinapudno na kitang nag-loan pa Kaya bayadan na nga loan na. So na kompleto na iti balay. Yung mga kompleto. Awan na kiti appliances. Hanga kasi kahit ko Kasarkan nyo na dumakwarto. Dila master bedroom da katrena. Kahit ko kumakit ang tunggal kwarto. Ada TV. Kaya naduma pa anak ko na, anong sama? Samot nga maitad amin ang gulpe ti asawam ti kastang. Kung hanapay kidingan, ito nag-anak akong kat sa anak tuhan nga subsublin trabaho. Paapay. Siya katulatan ti mga iwan ti anak mi. Ikiturumbang na launa, anak ko, sino ko mga ti mga iwan, ikatugangam. Kadadan samot sa bali nga aywanan na. Dajay kabsat ni Norman, kabalay damit lata. Kung nga ron. Di, sakto doon may mga iwan. Tapos nung makapagtrabaho ka, saan na kayat nang Basta, agtalay na dakanon dito yung nagtibalay. Kas sa housewife. Sakto ka lang nagtrabaho no, darak kailan nagtalungan anak mi, taluhan nun kahit mga anak. Katuwa na kita, hamubat nga mapukot, inadal mo kahit. Tayo doon mabalim mo nga panawan, darak kailan nagitanak mo, mabalim mo tuman nagtagtrabaho. Gusto ti ko na asawa. Ti ina. Adumat dito, da kita'y adot katulong na. Adayo tirik na ti anak, o mga alaka ti yaya, da kita anak mo. Laglagipim da ita. Kin masapol, ngayon to nagpasangay mo ti anak mo, masapol na agdende ti barukong mo. Kas inaramid ko kada kayo. Anak na nagmigmix, diretso nga nagtarawang kay ti barukong ko. Iso nga nakapatpatig kami, kada kayo, kaya nakapatpatig kami, kaya nakapatpatig ka, kada kami nanan. Anong name impas nga ikon niya Marlon Jr. Adadan ng marikatanak manong name. Hoy, nagrigat gayam ti aganak, nagrigat gayam ti agtagibi kanun ko na. Kaya talaga nga saan na kung nga pinalubusan pa manong name ti asawak nga nagsubli ti trabaho.
Huwin. Awan tinagbaling nga problema. Gabot na dinakmat kabiling kanti mat agbababayt asawak manon nemi. Ngayon kaslasaan na kompleto. Nung kasta nga pumasyar, nidig na manong nemi dito balay. Uy, at balay yung agpaiso. Kurang ba't? Oo. Ano, serbiyan na nagbalay kahit ikastoy. Oo, ba't nagyan na ti unad? At pala kami babayadan ti asawak eh. Nakalun eh. Naragsa ka di matlaing, Kasin, Feli? Naragsa ka. Dinapay pulos pinitik ti asawa. Saan ka tangang babae? Amang naman na kunan ng deduction na so nga kompleto dito nakakwarta. Amang naman na kunan ng saan mo pala magatan dito ka sa pulam, nga magatang appliances, kapot adda sa bali ka sa suportaran na. Di mo mo naman sa bidungan ti panunod ko dig na. Kasi ka, kumusta ka ni Edo? Ay, Jay. Adan may katlo nga babae na. Pagkasan nga di babae kat mababay amat titibagim, kaslakala, adan sa kapulong anak mo, may salaing sa hamumot pala nga aywanan di anak mo. Di mat katugangam ti mga aywan. Ano kas na ti balangam? Abin, tulog mo nga. Tsaka mo. Agpapintas ka kasin, ubing kapay. Ngam kaslag tawon kan ti 30. Natatangang kapay. Kasto isa kang agpaiso. Ti makabkabil ng asawa. Naangdud. Huwag gayam, that's the correct term. Hang nalais naangdud. Naangdud ti babaeng makabkabil. Iso naangdud kan. Anakan kayat ni ka Edo. Siya katawaan na. Nagasgast ka nga talaga ng siyak eh. Ano bala yun? Oray man pisambay kumpleto. Kang runanti amin. Saan nakabaya kinamil ti asawam? Siguro, yung tumumay bayag, kabilan na kang tumutin. Amom no minsan na lang itong panak, talawak ka dagos. Aman. Natamok. Baka martir ka matakas kanya. Saan to mapasamak dadakasin? Pupuutin di sao. Ngayon dan di gundaway manong nemi nga nabarat, idarak, managpupong tutak. Di payaw-awat ko keng sweetheart. Nalipatam sa amat din. Di kasi sikat pa pangalan. Makita mo nga asal sa kasuk ni Junior. Ni. Nangaton sa una di boses mo. Adan sakit abungtot mo, sweetheart. Nakanadot ka rin kanyak, di mo lang matong pananin. Kaya naman, sa survey na nga, nakabalay ta, customer, kawaw. Gapo ka di karineta? Apain na kon? Saan ka nga papain? Nakapipis sa buses mo. Kahit ko lang ibaga, kaya palagip ka. Kasi naman kami tinarami, nagdakto man kami timalaitan. Kung man mas itan, tapos na kompleto. No mas masit ko malaeng, di kita nagastos, isa ko man naigatang iti appliances, nga kalakalangan na. Katawa ka. Anat katawaam. Aginaw kan sa manin? Aginaw? Aginaw ka manin? Uy, babayin to kuman. Saan aginaw? Aging nga, di mo mapataod. Di kita kayat ko nga patumaod. Ori saan ta kakaida? Mayam. Karikata ka pataodin. Nunaskin mo, umutang ka. Pangalam mo rin pagbayad mo. Di mo tumanit sa sweldom. Kung namiti ka, nangatot sweldom. Takil sweldom. Simit lagaya. Bayam, sweetheart. Ito nabigyan. May deliver ko ito kursunadang masalasin. Hulugam? Wen, basta siya timaka mo. Diyan pa yung ube na dumabay. Diyan mapagagandaan. Sige. No sa anak ko nga nagpauyok, anak ko nga nagbukaw, di mo malagipan, di may pumuspusan. Pasensyakan, Mrs.
Nakiasawa ko mga mintibak na nga. Sa nga siya kagangay lang. Mapatawad ko man ngagpaiso di kiti kasapulam. Ngayon sa nga gagadan. Sorry ha. Sorry ka lang sorry. Basta ti kahit ko, adan. Doon bigat. Ma'am, Mrs. Katawag nga. Ikat katawag lang tala. Sa batik ko nga rita po ta daram. Kahit mo kung mga rod nga apoy, adaking nga ti apoy, tas sabsabak mo ti apoy. Sinadya kaya't nga, ada pagsinupiatan na. So nga katamtan yaman nga, pagpalagpapauyom kanya, ha? Pataudag ti kayat mo. Ito amin na pumuspusan. Kabigatan naman nun na may adal nga pweso nga na-deliver. Mrs. Pirmahan niyo lang ba si Detoy? Ano Detoy? Cash? Installment, Mrs. Ay, manot makabulan. Naikabilita, Mrs. Ganawan pagdanagan nyo, ni Mr. Met ka sa salita at kumpanya niyo. Wow. Danti ka pa ba? Pasalas at no. Kompleto met manong nemi, kasapulan ti anak ko. Atan, anong nemi ti may sang harabi, narakop dak ti asawa. Pasensyakan ti sang kagidan, ha? Andan ti salaset. Hindi dumasumasa ron. Okay? Naging narakop kami, pinagustuhan mitirik namin. Kalpasan deta manong nemi, siyem kanan, tinaimas na turog kanya. Yung tsaka mo, ito nakariinak. Sakit pusong ko, nakajinggelak. Bumangon nak, awan ti asawak. Marlon, Norman gaya. Norman! Paano na nga ta? Kinitak man nung name ni June. Itikrib na sa ito pagtuturugan na. Tano mapadede ko, makaturog kahit pangkunti krib na. Dahil mas turog tanak ko. Tinurong ko man nung name it, comfort room, gelak. Sinapol ko ulit. Norman! Hindi apayawan na. Nagsubliak ti silid, manong nemi, kinitak ti oras ti cellphone ko. Alas 12. Kinitak na ti cellphone na omet. Tinawagag. Nagre-ring. Ako mo dito nagtibalay, nagre-ring. Remorte asamak. Alam mo sumbatan. Napanandat kasi yung oras. Susabo. Nabanag iti sangot ti balay. Norman! Homet. Norman! Gapatay siya pipayanak manin manong naimi. Nagsubliak ti silid ko. Paano nga ta? Naiturturog ko manong nemi, hindi pa nang pampanunot ko no, sa dinut na pananti asawa. Makaringak langin manong nemi, hindi ta. Ada tao iti kusina. Ti asawak. Mandaman nagisistimar. Norman? Good morning, sweetheart. Ano ta, lututuan? Kaldo. Tama pa nagsapol kat kaldo. Kapila nga, pampapigsa. Napana mi danabi? Sang-sangbat mo? Imo na lang nakaringin ka. Lan. Sila kakapsot nila nga. Haan, kakapsot. Awan ito problema.
Ado kung mapati pagsalitaan mi manon na may idigsangin ti anak ko. Kapalag ti kwarto. Inadedek. Sumarag ako ti opisina. Nagsapakan. Masaba lang masapak eh. Sige. Okay, bye. Di mo berbente anak ta. Di kasama tagang ka, ha? Apikas lang kalag. Agmimiray. Nabuyatan ka? Inakun. Bye. Sapay tumanin sumangpet. Manong Nemi, masansana kastoy ti mapaspasamak. Papananti asawak. Naawan isuna itindak. Agandang kami matgangidak, maturog. Ito na makapuota kawan. Ito makaringak tagsapa. Adan. Isun naglutluto. Ni. Sa balin samot ang timapaspasamag, Diyos ko. Tinawagig ni Digna, manong Nemi, ti may isang amalim. Hello, Digna. Kasin. Hello. Nakatawag ka man. Pagpinustaan ta, Kasin Feli. Saan ka nga timawag kanyak, ala, no di adda problema mo. Anana? Saan ka timawag kanyak, no awan ko mati problema mo. Sika ka di mo tintig problema, ha? Katsika, kumusta ka? Medyo okay, yan. Tamay. Papapintasak mo tibagik. Tinungpal ko advice mo, ipalubos nga na ang dudak. Nabayag mo nga saan na kinabil ti asawa. Tapay man. Nagsinadan di may katlo nga babae na. Kading ka rin na kanyak. Saan to ka nung babae? May sadwa talo ka nun lang. Sinakmantan kang kabilin. Kahit na kami agadin ni Junior eh. Sige, umpet adin ni Junior mo? Oh, may. Ano ka ito problema? Mapitimawag ka. Ang problema kang peso, hindi na. Kunaktupay ngamin. Ringudan na ko nakita no saan ang babae ti asawam. Maladlado nga gawid ala. Kasta idi na eto kayo, turugrugi na. Nasapa nga gawid. Nasapa ba yung maturong? Timog problema. Agdan kami nga maturog, uno-uno na pa isuna. Im na makaringak iti tanga trabi, awan isuna. Abay, sa dinut ayan na, mapaniti sa bali a kwarto. Awamat katulong nyo ah. Dano napintas, da katulong nyo, napintas ko, mabaka no, bumangar iti kwarto. Ngayon awamat katulong nyo. Awamat. Karuba yung ay. Karuba. Ado dagiti estudyante dito eh. Dahil pagkasarante si Dag. Okay naman. Baka nakasirpa ti estudyante na kay mo. Basta nung baka rumor kat mamandeta likod ti balayo, uno saan kat conforme dita, baka adda si Dag kahotel dita. Adda. Oh, makidam. Adda boarding house. Ha? Tas Dag ti eskwela tayan nyo. Adda si Dag nga hotel. Wanang yung pag gusto mo matirik namin ako ha. Sakbay nga maturog kami. Kadi? Kat saan nga mabablag kang kakasing? Mapamala sumausaw ito sa bali. Baka estudyante, baka teenager. Sige agad saan ka matirik teenager. Rugrugyam at itagsinsin na ay. Teko na akon. Sabi ko mata saan ka umala kanyak, may pada kanyak ko na. Ang mga met, madamdamag at kabilan na kanton ti asawang. Sana damit? Ano mo sana damit? Siyempre, agbalin ka anager. Kaslakan niya gini. Kaslakan ka? Hindi manadladawan nga agawit, saan sumangsangpet, alapay nga rito aramidek. Salangate ko na. Abay ko na ka. Sungat tinong panakan. Tadi na kahit ti paatiw. Karamat-karamutak mo na. Palubos ko nga rod. Tsak tilagal nga asawa. Baka kastando matiramidem. Salangadem to yung suno.
kunam ton, danog-danogam ton, tong pain na kan tumaten. Sanggun tong aramidan ni kasta. E di na maramartir ka ngam siyak. No sa mong aramidan, ti lumaban. No sa mong aramidan, ti mangsalangad kayong kuana. Padasik to nga si Iman. Ha? Si Imam? Duwalaos na kasto eh. Nabay gaya man, niliplibutan na ka ti asawam. Abay talang mapanunot mo nga si Iman. Ngayon kasano ko mga masiim mo, kat paragsakan na kapala umuna. Siyempre, deta nga ti pambar no paragsakan na ka nga umuna, mabanog ka, makaturog ka. Kasano nga nga masiim mo, no maturog ka mayat, di sa anak to nga maturog. Labanak to turog ko. Tas si putak. Kasta talaga atin sa ganak manong nini. Diyak kayat nga salangadan ti asawak. Diyak kayat nga apaan. Diyak kayat nga ibaga nga adda babae na. Diyak kayat nga ibaga nga iso nga nakapsot nga agawid. Agkakapsot kang kanayon kaputa. Mapakpaksuyan. Diyak kayat manong nini nga darumso nga apa. Ura agapa kamton. Into mapaneknek no nyat mapaspasama ka talaga. No apay nga pukaw-pukaw iso na tirabi. Sagsubli, agawid, makariingat, adan nga manglutluto ti kalduna, pagpabigsana. Imayag si marong kariribalay katuwag tanak ko manong nemi. Ay, adan sakit problema, malasang ko. Nang, kumusta matanda Jun? Agad nasiyad naman iti asawa na. Nagraduar mo ni Bonso. Agtab-trabaho. Sabi ko maata, may ato di asawa ni Bonso. Nga dito dangag na ed, ito no, nag-asawa da. Ada boyfriend na nang. Daan niya mamuna. Kaya tapos nagkastak na damat lagtalin na ed nga anak ko, dito si Dongmi. Apo. Ada problema, Feli, anak. Nanang, ni tatan. Ada trabaho na. Alam mo, tumadati ang pukok. May umuna nga apukok. Kiti maduan nga apukok mi. Ada na, ada puto ni John dito asawa na. Nanang, iti panagdan na nyo kinitatang. Ada ka din gundawin ada rabiing nga. Makariing kayo at awan isunat isibayo. Tapay. Sa malawan ano talagang awan. Ang nagkada kami kay maturog kam nga duwan, umuno na akpay ang agriing namang panaw king kuana. Siyak nung katati awan, nung kasta nga makariing ang tibigat. Tada akong di kusina. Hanggat pupukaw ito nga trabi. Pukaw nga tano mo, nimis mo. Ang imjak pa'y napuutang nga, nakapuutak ito nga trabi nga awan ni Suna. Tapay anak. Di asawak. Duwalawas itan nga agpukaw-pukaw iti rabi. Sinulsod mo ka di? Nasa dinot na panan na? Kung naman nga, saan ka naman nga nagpukaw? Sigat pagbalin ng nangarag nga laglag. Baga agtagtagayanip ka lang kung namlaw no awang madamat. Ninanang met. Anak agtagtagayanip. Kano kastang sumangpat? Kargat nga talaga taglutot pagpapigsan ang kaldo. So arantak nga ron nga si Iman. Bulodak kumana pa lang datoy. Lugan nyo. Nabayagin nga sa ang usar data si kamalat ng ususar hindi. Gububra ka. Paglugan na kamang surot iti asawa. Alagat iyawid mo Kaya pangiparking ang maron. Iparking ko medyo dayo. Medyo sumimpin kami nga gamit. Nalagat si kaanak ko Ang iman niya nga talaga di mapaspasama kiti asawa nagpukaw ako nam. Sangat ang anda mabanasarsarong karang nga babae. Diyos ko. Diyos mio. Alam namin ti matmadlo mo keng kuha na.
Dahil nga rin nang, makariin nga kita nga trabi, awan. Sa pulag, awan. Tawagak, di na sungbatan. No, makaturog kag tumanen, siyempre, mapuyatan na ka, maruure kang kuana, magsapsabol kang kuana. Maladawak to nga kariing, isunton, tiaglut-luto. Anang arti atap mo? Awan sa bali, sangan na babae na. Anak, sabi ko tas nga po doon ang atap mo. Anang arti papapalan na kasi yung oras. Iso lang, di makasungbat Apa kasakti pagsaludsudam. No saludsud kan gua na titalayan mo, alamat. Hindi dito lang. Saan ka ipapan sa bali, anak? Nasa ganun nga si Ima, rumeng na unay. Tas ang tumalagtal na tapanunod mo, kinrik nam. No sa mo maduktalan, no anya talaga ti mapaspasama. Manong Nemi, dimteng tirabii, imparking ko, ti medyo adayo ti kotsek. Kotsemi ko nak, so pagluglugan na gidi, ngam ni tatang taking kotse. Paglugluganan tanong ko ano mapanta magisimba, kininanan. Nagrabii kami Manong Nemi, nagasawa. Kumusta ti trabaho mo si Dart? Salas pa lang tinipatungpal mo, salas set. Tidak kala TV awon pa Pag-order itong tumigat. Tsaka pa lang amin maka installment no sa nga makumpleto pa Di mapakat sa baling na paggatangan. Sige. Mapilpilit kan sa amin? Naka mapilpilit. Kung nakmat kang nga aramidik ti amin, maitad ko lang ti kasapulan tayo. Mapatahod ko lang ti karikan ka. Nagpasuti ko na, ano sa serbi ti balay no, mat tinagyan. So, kompletuan ta. Ha? Di ka man tanagan. Aramidik ti amin. Manong Nemi, kinontrol ko ti riknak. Nagkapay ako lang. Inlimit ko ti nagkapay, barbarin mo talaga mayat ko nada. At talaga ti agkapay nga makaturo. Adama dagiti agkape nga makaturog lat tatrabi. Kapaya. Pinugusto nak manin Kasi talaga kang kalayo na rantanak Makaturog ako bangim saan ka maturog. Saan ka makaturog. Agin tuturog ka lang. Feli. Ngim isot nakaturog mano. Naglukon. Saksama ti mapuyatan yan. Ngam tsak itulok. Niripuarek ti siled, daparak man na nagkape. Sak nagsubli. Idikitak ti oras. 9:30. Naging tuturo ka. Bimangon ti asawa. Daytan. Napanit ti kusina. Nagkape siguro. Madam na mapay. Nang kontidaran patag na napanan iti main door. Inlukat na. Recap na. Nagtataras ko mati Manong Nemi inalak ti tulbek. Tulbek ti kotse. Daytan. Drawaran ti kotse Manong Nemi. Panin? Nagtartaraik ba ito? Napaan ko da. Di nang iparkayak ti kotse Manong Nemi. Kapag surutak yung kuwana. Sabay ko mati masurutak iso na. Dita. Isuday dyan. Manong Nemi, rimor kami iti syudad. Iti sumarunong nga ili, Manong Nemi. Iti may isa nga dakkelapasdek negosyo. Manong Nemi, nagminurak. Insarding ng tikot sena. Di gwardya Manong Nemi, tiday tanga pasdek, tinangilokat. Tapno isarek ti asawak ti kutsena. Apa yang sumrek suna di arat obranan dita.
Imbarking ko ti kotsek manon nemi ti medyo adayo nga makit-kitak no at mapaspasamak itiruan. Nga taramidak, umasadekak sa jay kat kasaritak di gwardya nga nangilukat kat simrek ti kotse ti asawak. Kat salutsudek no, anya ti araramidin ti asawak. Di tayo ti kasta nga oras, kasto nga oras. Nga taramida kaya. Madamdama pa'y manong nemi nagtalaw dagiti talo nga security guard at talumat nga simukat. Kasta nga oras, iti pa nagsisinukat dagiti gwardya. Anong nemi? Pinagandar ko ti kotse sa ko pininaid niya si Digpahit at numalasin ko na ti asawak ti may sa katakwada nga anak ko inupormet ti security guard. Diyos ko. Nagtrabaho ti asawak ti rabiik. Akas may sa secure. My God. Nakariknak ti asi. Iti asawak manong nemi. Pinagandar ko ti kotse, nag-awid akon. Gapatamok manon nakaraingan ti anak ko agsang sangit lagi din awang kadua na nga pinanawa. Katagpaiso manon nemi. Nagdardaras ako na si Mrek. Kinapang ko inahalang anak ko, anak. At ni mami. Alang nagdede ka na anak ko, Manong nemi agsang sangit ak. Kabayatan nga nagdede ni Junior. I'm sorry, Norman. Nagatapak di madikan ka. Gabuti pa nagdemand ko nga makompleto tigid appliances ito nagtibalay. Dati siguro na nakapanunutan naman ang naming ang sideline. Nagsumid lang ang kakapsot no kastang sumangpet na napuyatan. Manong naming kurang titurog ti asawak. Manong naming apagbit lang tinidep ko. Takait ko nasiriingak na sumangpet ti asawak. Kitak ti oras, alas 5. E di mangin ko ti ongren ti kotsena. Adan ti asawa. Hindi sumrek. Sinabat ko nga dagos manong nemi kit inarako ko. Nakaringgan? E tamang pa lang. Norman, I'm very sorry. For what? Nagkapuam. Di talaeng. Kang kanahin na kasati bagbagam di talaeng. Abing hindi mo yung magaganyak. Gabot laing ti ayat mo nga matungpal ti kayat ko. Agtrabaho ka ba yan, Trabi? Diyak ka, di ka matpilitan ka, kamang patahod ka na kita. Abing hindi mo yung magaganyak. Ano yung bagakan ka? Siyempre, paritan na. Kaso na nagsakit ka. Kayak. Kabailak, sweetheart. Saan kan nagsiksecurity guard? Nagikatkan. Ado na kita tuntan na gaganin. Ure awanin ti takla TV, ure awanin ti oven, ure awanin ti takla lamsaan. Basta dinas kang saan ka managregada na kasta. Sweetheart, I'm sorry Awang basol mo. Basol ko. Pagdemanak ko na yung amin keng ka. Diyak napupuutan. Pagdamdemandak Gabot karikmat kang ngamin daytay. Siya taging basol gabot nagkariak ngamin. Nagkari ka nga dabalayan, kompleto. Okay yan, dayta. Unak malano. Udasasarong karam nga babae. Sang kuntong aramidan dayta. Ti araramidek, ket para ti pakaragsakam. Umalayan kanya, kore awan kita sa pulo kung mas naragsakak. Nganda ka,
nga saan nakasaktan. Amin, hindi mo imbaga amin. No, imbaga. Paritan nak, siyempre. Ituloy ko lang tayo. Di, nagsikyo. Saan, sweetheart? Kan, tumulong ak matan ng trabaho. Kasano na dyan? Nagtulag kaming kininanang. Ngasot mangkita nung kasta nga sumrek trabaho. Sweetheart, pasensya ka na. Okay lang. Amok, adot baybayadam. Adot loan mo. Gabat yung panakipatakder ti balay takin, panakagatang tilote. So, ang trabaho ak matan, saan ka ang trabaho? Man. Basta lagi di, hang mabaybayan ni Junior. Nadungungan ni Nanang. Ikasaro ni tatang mo. Dapat ni Bonsomi. Sige. Gusto ko na. Awang nga ti problema. Awan ti problema. Naduktala ko. Napigpukaw-pukaw ka. Sorry ha. Okay, siya nagduwa ko ti sorry kan ka. Tinawagak na dagos manong nemi ni Digna. Tanila ka. Normalin manong nemi tinangasagahan ti pamigan. Nagaramit man rin, nagluto man rin ti kaldunan. Hello. Kasin, Peli. Apo, nasapa ka man nga timawag. Ana, naduktala mon. Sinurot mo tinalimad ti asawam. Kinaduktala mon. Naduktala ko ni. Oh, Ket? Simrek. Iti rumuar. Sa balin ti bado na. Adapi pagsukatan na dyan. Papapalan na. Baka sa balin ti bado ng gamot. Pinagpunas na ti bado na. Naka-t-shirt lang. Nganapan. Iti rumuar. Sa balin ti bado na. Naka-blue. Blue. When? Iti uniform ti security guard. Na blue. Blue guard. Security guard. One. Tapno laing matungpal ti asawak. Ti demand ko makompleto at alikaman dito balay mi. Nag-sideline na. Nagbaling ang security guard ti rabi. 10 to 5. Ti duty na. Ha? Iso kagpukaw-pukaw. Iti rabi. Tama ba nagsikyo? Hanga babae. Haan. Naabak ka. Hanto pulos ag babae ta sawak. Anang araw din. Saan ko ni paluhos ng sikyo? Manugot matang subject trabaho. Adumat lang taditat. Mabaling ko sarkan. Baling pa sublian na kumat lang di dati nga magtrabaho hak. Imbagada idi. Kaislaang kahit ko matag-subliak to. Di nga rod anak mo. Ni Nanang. Ni mga iwan. Ag dinulong ka mga gasawa, tap nalikas ta, mapataod mi, di kayat mi, mapataod. Kada kayo narod ka ni Edo. Madamanin babae na. Talaw mo kasi, ayamamon anak mo, tagawid kayo, di balayo. Kano talaga nga, hangag talined kang ka, paanal mo, takalay sayo. Magparamit kayo talaga separation. Baliwam tumadang kasin. Pilyam nga na yung magtagbalin nga lalaki di biyag mo. Iti agdama manong nemi agtrab-trabaho kami nga dua ti asawak intultuloy men trabaho nga da. Naisardang lang ti pa nagtrabaho iti pasangay ko ti may kadua ken may katlo nga anak mi kini Marlon. At adan manong nemi nga da kami ti pagganan ni Nanang. Mamanglatam at sumasarukan kay ni Nanang ni Tatang. Iti bunso nga kapsat ko manong nemi sut nagbatin kaagraman ti pamilya na iti family house. No kasta nga dumteng ti anniversary di na anak kada kami matipon-tipon kami matlaing ti family house mi. Siyak ti asawak talong anak mi ni June ti asawa na ken duang anak na graman ken ni bunso siyempre adadon ti anak ni bunso talo. Manong nemi nakasala kak inregaluan nak ni Apo Diyos iti asawa kas kinirurman nga napudno unay kaniyak. Salakas karina duma manong nemi.
Natungpal, ti daw dawat ko, kani daw dawat na ginaganak kanyak. Kada kami. Asabi ko tanaragsak na ornos ti bangunan mi a pamilya, da kami nga tallo, nga anak mi. Dito nga ron ti pagkasarita, kadagyaman akmunay manong namin ti anos mo, nga nangibasa, kalpasan nga ka inornos, kalpasan nga inak insent kang ka di Italiana. Sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagiti patag nga di mngeg. More power to your program, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Feli.